So what's up mga kadanlap? Kumusta kayo? At welcome na naman sa channel ko. Alam kong bago ka pa, kaya mag-subscribe ka na at pindutin yung notification bell. Plang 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 plang. At yun mga kadanlap, kung napansin nyo no, medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-upload dahil sa may ginagawa akong project ngayon na naghahanap ako ng mga taong dapat kong tulungan, no? Yung mga taong nasa kalye lang, natutulog sa tabing kalsada, nagbakalbuti, natutulog sa mga kariton nila. Yung mga ginagamit na pangbakalbuti nila ng kariton, yun lang yung tinutulugan nila. Naglalagay sila ng payong, o di kaya luna o trapal, yun ang ginagawa nilang bubong. So mahirap mga kadanlak, marami akong nakita. So yun yung gagawin kong project na to, kaya matagal-tagal ako hindi nakapag-upload dahil naghanap ako ng taong deserving talagang tulungan. Oo, marami akong nakita, totoo yan, marami akong nakita dito sa Quezon City. Pero yung iba kasi nakita ko, nagbakalbuti lang. Tapos yung kita nila, binibili lang nila ng alak. Kaya sabi ko, pag ito tutulungan ko, okay lang din naman. Pero hindi ko sila bibigyan ng pera. Kumbaga, mga pagkain lang. So abang-abangan niyan mga kadanlak, no? So suportahan niyo ako sa mga plano ko sa YouTube ko. At huwag kayong mag-alala dahil kayong mga nanonood sa akin, mga subscribers ko, kahit na maliit pa lang tayo, magpapag-giveaway rin ako. Nakapalano na yan, nakasit na yan. Mag-aantay lang ako ng tamang oras o tatimingan ko lang, no? So unahin ko muna yung mga taong dapat kong tulungan. Tsaka may nakita ako na isang nanay na mag-asawa sila mag-asawa sila, yung parang may katarata yung mata niya, tapos yung asawa niya, yung si kuya, okay siya, pero yung paa niya parang nung maliit pa ata siya, tinamaan ata siya ng pulyo, medyo maliit pero nakakalakad siya, nagtutulak lang sila ng kariton, nagbakalbuti sila. So yun yung dapat kong unahin, tutulungan ko yun. So yun yung mangyayari dito sa mga siguro sa susunod na buwan. So sa ngayon nag-iipon pa ako ng pera para marami-rami akong mabigyan ng blessings o mga pagkain na kahit mga bigas, mga dilata, noodles. So yun, sisimulan natin yung mga kadanlak, no? Kaya huwag kayong alis, dito lang kayo sa channel ko. So, susuportahan nyo lang ako dahil may maganda akong plano sa YouTube channel ko. Future content ko yan. Kahit naman na may pira ka o wala, kahit may kunti ka, iipunin mo yan buwan-buwan, gusto kang tulungan, so magagawa mo yun sa mga simpleng paraan. So yun yung naisip kong plano, no? Kasama yung asawa ko, sinabi ko rin sa kanya na, so suportahan mo ba ako na ganito, tutulungan ko. Sabi niya, okay lang, walang problema, basta para sa mga viewers mo, para sa YouTube, para sa mga kakaganda at magandang imahe, di ba? Kasi ako din dati, nagsimula din kami sa wala nakapagtrabaho lang ako dito, katiwala ako, pero maayos naman. Kaya naisip ko yun, sila yung bigyan ko. Tatanungin ko kung anong istorya ng buhay nila, saan sila nagmula, bakit sila napunta sa ganito, bakit wala silang bahay at lupa. Siyempre yun, aalamin natin yung mga kadanlak. Yun talaga yung gagawin kong yun yung dapat kong tulungan, no? Talagang sa panahon ngayon mahirap Ang daming naghihirap. So yun ang tutulungan ko. Basta marami akong nakita dito. May nakita rin ako na mga bata. Yun, tutulungan natin yan sila. Minsan iba nagtitinda ng mga chicheria, yung mga junk food sa tabing kalsada. So, yun ba nakakaawa kasi ang iniisip ko, pag umulan, saan sila? Wala silang masisilungan. Yung iba nasa tabing mo lang, natutulog, naglalatag lang ng karton, tapos doon na matutulog mga kadanlak. So nung nakita ko yung mga kadanlak, sabi ko, nakakaawa naman to. Yung mga tao, siyempre hindi natin masisisi, di ba? Yung ibang tao hindi na nagbibigay kasi siguro madala na sila na nasa isip na nila na is not share to, pag gabi, gito, ganyan, baka ganun. Pero kasi wala, hindi ko na iniisip yun Basta makatulong lang ako. Kaya siguro sa darating na February or March, doon na tayo magsisimula mga kadanlak. Makikita niyo sa channel ko kung sino yung unang taong tutulungan ko na nasa tabing kalsada lang, kumbaga homeless ba, walang mga tulugan, basta yung mga ganun lang. Nakita ko, nagluluto lang sila, yung gamit nila yung mga dilata lang, yung mga tira-tira na, kunyari may lata sa nido na malaki, yun lang ginagawa nila. Nagagawa lang sila ng 3 bato, tapos nilagay lang sa gitna. Sila yun, kahoy lang, ginawa lang panggatong. So yun, mahirap yung mga danlak, di ba? Kaya sabi ko, sana darating yung araw na magagawa ko yan. So ito na ngayon, no? Next month. So may nakasit na yan, nakaplano na yan. Ngayong buwan na to mga kadanla kasi hindi pa ako pwedeng lumabas kasi siyempre may mga tao pa dito, no?
kung naririnig na may nagpupukpok, may gumagawa kasi, baka next month, yun, nakasit na lahat yun. Para hindi ko mamadaliin, dapat tanungin ko ng maayos kung sino ba talaga yung taong karapat dapat. Pero although lahat naman sila tutulungan ko, pero may gusto talaga akong unahin, yung talagang deserving talaga. So yun mga kadanlak, maraming salamat at sana suportahan nyo rin ako sa mga plano ko at suportahan lang tayo. So God bless us all. Ingat kayo lagi.